no one can stop us. Kay, makadto kami so... Robinson Pavilla! Yay! Ang municipality na dapat i-acknowledge kung may bisita mamagkagto sa syudad ng probinsya sa Iloilo. So be here till Sunday, and I hope you can bring your friends, your family. And again, thank you for all the support. It's overwhelming. Madamo gid nga salamat, Pavilla! Dear, grabe, nakita ko na gid man siya. Hi, sir! Si Mr. Palagpat, nakita ko gid mo! Kamusta na, sir? Okay lang. Ay, wala ka din na siopaw? Wala. Nakikaon lang ko diya. Nakikawan ka lang. Sige, sir, malibot ka. Okay, thank you. Diba, lain niya kung baby ka pa lang, negosyo ka na. Tagbilangin yung nga fishball ang Tag 5 pesos ang isa.
Kita ko! I know! Sa mga gusto ma-experience ang first ever Iloilo Night Market and Street Food Hunters Festival, ari kita sa may Pavia nga terminal sa may Robinson's Place Pavia until Sunday, that's 4 p.m. until 12 midnight. So, apas kamudi, you have 2 more nights to come here and enjoy Ilonggo food. Bye-bye! Mayo kayo nakakapit ka mo sa akong channel. Yan ang panginulat mo. Pindutan ang subscribe button